Hello taste buddies, this is Vince of Sauté and Sweet Corner and welcome back to our channel. Today ay gagawa tayo ng pizza, pero Pinoy style pizza. Bakit po Pinoy style? Dahil gagamit tayo ng sisig sa ating pizza. So tara na guys at samahan nyo na ako sa pag-roll ng ating dough at siguradong mapapawaw ka sa sisig pizza ko. At kung bago kayo sa channel ko, please click the subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. So taste buddies, ang una natin gagawin syempre ang ating dough ng ating pizza. So napakasimple lang po gumawa ng pizza dough. So ganito lang po. So meron na ako ditong flour. Lalagyan ko siya ng ating instant dry yeast. Ang ating sugar. Ang ating salt. Ang aking cute na lalagyan ng salt. Yan. And oil. At ang ating warm water. Ang exact measurement po ng ating recipe ay makikita nyo sa ating description box. So, lalagay ko po doon. Then, mix nyo lang together. Then, mamaya mamasahin natin siya. So, this time guys, kailangan na natin siyang i-knead. So guys, nakita nyo well combined ng ating ingredients. So, continue ko lang siya i-knead dito sa ating board. So guys, form nyo lang siya ng pabilog. Yan, ganyan. Then, papaalsahin na natin siya. So, dito sa bowl, lalagay lang ako ng konting oil. Then, spread nyo lang siya. Then, i-rest nyo siya for about an hour. So, see you. So guys, after 1 hour, okay na ang ating dough. So, ipo-form na natin siya. Guys, kakat ko lang siya into 2. Gagawa tayo ng dalawang pizza. So, i-form ko lang itong isa doon sa aking na-prepare na baking sheet pan kanina. So guys, ngayon kailangan natin i-break ang ating pizza dough. Then first, ang ating tomato sauce. Gumamit lang ako ng ordinary na tomato sauce. At depende sa inyo guys kung anong toppings ang gusto nyo ilagay. Ang importante, nakagawa na kayo ng dough ng pizza. So, kayo na ang mag-decide kung anong garnish ang gusto nyong ilagay. Yung favorite ng pizza, Hawaiian, salami. Yan, pwede yan. So, ngayon kasi meron akong rest na sisig na ginawa last time. Kaya naisipan kong gawin siyang pizza. So, I think pwede na to. Then, isunod na natin ang ating star. Ang ating sisig. Nagawa ko na to before. Kaya lang matagal ko nang nagawa yun. Kaya, ngayon, try natin ulit. Siguradong mapapainom kayo ng beer sa pizza na to. May pulutan na kayo. Diretso. Meron ako ditong red bell pepper. Lalagyan din natin. Then, pwede na natin ilagay ang ating
scrambled egg. So next natin ang syempre ang ating cheese. Meron ako ditong mozzarella cheese. Depende sa inyo guys kung anong cheese ang gusto nyong gamitin. Diyan sa atin pwede kayong gumamit ng quick melt cheese. Diyan sa Pinas. Kasi medyo mahal ang mozzarella. I love cheese. Kaya meron pa akong cheddar cheese. So hindi mo na makikita yung sisig sa dami kong cheese. So, okay na siya. Then, ready na siya sa oven. So guys, yung pangalawang dough natin, naisip ko na gawa na lang ako ng ibang flavor ng pizza since meron na tayong sisig. Katulad ng sabi ko kanina, pwede kayong gumawa ng sarili nyong garnish o yung toppings ng ating pizza. So, parang kanya-kanyang trip lang yan kung anong gusto nyong flavor ng pizza. Importante nga, yung dough, meron na tayo. So guys, nakikita nyo, nilampas ko ng konti yung ating dough dito sa ating form. Itong ating lalagyan ng pizza. So nilampas ko lang siya dahil lalagyan ko siya ng cheese sa side. So yan, trip ko lang. So kanya-kanya ang idea yan kung paano nyo pasasarapin yung pizza nyo. So meron ako dito cheddar cheese. Yun ang ilalagay ko sa sides ng ating pizza. Sukat ko lang ng pahaba. Then ilagay lang natin dito sa side. I'm sure yung mga cheese lover dyan natatakam na dito like me. Then fold ko lang siya ng ganyan. Then unahin natin again yung ating sauce, ating tomato sauce. And then meron ako ditong ham. So slice ko lang siya. So magka tayo ng pa-squares. Then, sunod natin ang ating pineapple chunks. So, Hawaiian na ito. Hawaiian pizza. Red bell pepper. I think wala yatang red bell pepper ang Hawaiian pizza. Pero trip ko lang. Yan ang ating mozzarella cheese. Lots of mozzarella cheese. And of course ang ating cheddar cheese again. So check natin ang ating sisig pizza, then isasalang na natin itong ating Hawaiian pizza. So guys, ito ng ating sisig pizza, then isusunod na natin ang ating Hawaiian.
So, taste buddies, ito na ang ating Sisig Pizza at ang ating Hawaiian Pizza. Sana po magustuhan nyo. Huwag nyo pong kalimutan mag-comment, mag-like at paki-click na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang mga videos. So, thank you so much for watching until my next videos. Bye! Sarap. Parang sarap nga.